Sarap ng mangga. Yun, what's up mga Kalabrakars, and welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na ito mga Kalabrakada ay kukuha tayo ng mangga. Yan, kukuha tayo ng mangga. At ibibigay natin dun sa kila paring Andoy. Yan. So pupunta tayo dun sa kanila paring Andoy mga Kalabrakars. Kasi yung tawag dito, nag-chat kasi yung asawa niya kay Mrs. At kukuha tayo ng padas, yung padas na bagoong. So masarap kasi ang mangga pag mayroon kang sausawan na bagoong, di ba? Lahat naman siguro naghahanap ng sausawan pag ganyan na may mangga ka, lalo na yung bagoong na alamang, di ba? Pero masarap na sausawan din kasi ng mangga yung bagoong na padas. So yun yung iba-vlog natin ngayon. At makakasama din pala natin sa vlog mamaya si Mikay. Kasama rin natin si Mrs. kasi yung nagsabi padas yun, di ba? Bagoong na padas. Oo, nag-chat siya. So ang lagayan pala namin is yung lagayan ng palamig. Hindi, biro lang pero may ibibigay sa atin kasi na bagoong na padas. So magdadala lang tayo ng lagayan. Kabit-bit nga muna yan doon sa ano. Itong upuan? Oo, doon sa silong. Pero yung sapat lang na sakto lang yung kukunin natin na lagayan kasi mahirap din naman yung magbibigay tayo ng napakalaking lagayan mamaya magugulat yun, manlalaki yung mata nun, di ba? Manlalaki, ang laki naman ng lagayan nito. So, gaganon yun. So si paring Andoy pala mga Kalabrakars, nakasama na natin siya sa vlog nung sumama tayo sa kanya na naglambat nung last year. So 3 years na ang nakakaraan. At nakapila na rin kasi yung mga tuta magpapaligo kasi sila ng mga alaga namin. Nakapila na rin maliligo yung mga yan. Warm bath. So yun yung pupuntahan natin mga Kalabrakars, no? So punta tayo doon at kukunin natin yung bagong na padas. Pero manunungkit muna tayo ng mangga. Ibibigay natin doon. Wala pa. Mayroon na doon, Hindi pa pwede yan, maliliit pa yan. Pwede na yan. Alright mga Kalabrakars na. Palis na rin tayo. At dadalawin lang natin yung nagluluto dito sa may kusina, sa may extension. So ang ulam namin pala ngayong tanghalian ito pakbet na may bunga ng malunggay. So ito, yan, may bunga ng malunggay. At ang magluluto, siyempre I am the chef for today. first time na magluto ng pakbet, pero tinuruan ko na siya. Tinuruan ko na yan, kaya alam niya na yan. Yun. At ang sahog kasi ng pakbet namin, yun kasi mga Kalabrakars, no? Dito kasi sa bahay mostly gulay kasi ang niluluto namin. At madalang kasi kaming kumain ng karne. So yun, gulay, isda, ganyan lang yung madalas naming niluluto. Pero yung karne kasi madalang. Hindi kami fan masyado ng karne mga tropa. Kaya yan ang mga ganito yung ulam namin. Yan, Ilocano dish. So pakbet, with bagoong yan. Siyempre speaking of bagoong, padas. Right, so yun. Paalis na rin tayo mga Kalabrakars, no? At kuha na tayo ng padas kila paring Andoy. Dun sa may parot, may tabing dagat din. Right, so yun mga Kalabrakars, no? Alis na muna tayo para
makakuha na tayo ng bagoong padas. Lang sa may banda dyan yung bahay nila. Si parang Andoy pala mga tropa nangingisda siya, naglalambat. Yun yung hanap buhay niya. Hindi ko lang alam kung nandyan siya ngayon. Baka sakaling nandyan si parang Andoy mga tropa. Gilid lang natin ng motor natin. Dito na. Bless ka na kay Ninong. Wala. Pre. Bless na Ninong. Yan. Ayun si parang Andy pala si Maring Malak. Ay nagkangaman ni ka. Ay. Ay napangkabaybay. Ay. Ano alat ka pasabi mo? Ay pasabing tayo ba yan? Ay nagdarakal. Dito. Gaparte. Napangkayo di ka? Di nagawis ni Joel? Yan. Anak na kapan no. Bisa ka di ka? Bisa ka di ni mulak naman nakado. Ito yung ulam? Medyo ni ko kaya ni karabasa kasday. Ay. Natang. Pirtia. Wait lang Wala pate. Kapate. Ay agukukop. Dalawa. Punta na ko na pa. Dalawa. Meron na. Ay may isang itlog na Dalawa? Dalawa? Di makita. Hayaan mo para makapagparami ka. Aja kalapate ni Warren di kita dati dut-dut na sa kana. Ito ya. Ito ya. Ganda na yung nakay. Ay gugas ang pagay mo ti asin nata. Ito may katigalis na. Kanya mo diretso. Nagalis? Naman pagkaluto na akong galis na. Sabi gataan. Ayo na perte. Nakairam ka igad? Igad, nasaan na? Hiram ka pa? Hiram ka? Silipin lang muna natin dito sa may tabing dagat dito mga tropa. Yung tabing dagat dito. Matatanaw mo na yung kabilang barangay ayun barangay Kabungkan. Tapos meron na rin silang tomato papunta na rin, pauwi na yung mga tropa. So nag-aalamang tomato, nanguha ng alamang. Linaw yung dagat kaya kitang kita yung mga alamang pag ganitong malinaw yung dagat. Malalaki yung bangka nila dito. Yun ang masarap mga tropa Yun ang masarap, yung nakalambitin dun Ayun, hindi lang makita, ayun, yun ang nakalambitin dun. Ang laking pugita
masarap yan pang pahog sa upo. Sarap niyan. Ang babarak guano akman ta. Ay sumulyaw ko dyan ni Mulakon. Apa nakadukot sa padas? Ay nakadukot. Yun. Yung padas mga tropa. Pintas. Kompeti pa, kompeti manual daw. Kompeti Mga manual daw pa. 5 days. 5 days pa. Ay, ang pangarap mabalin na tayo. Bali naman no, talong kahit mo. Yung naramdaman balik no, Naramdaman ako na. 5 days pa eh. Ang pa uli nagbaliw ni. Ang pala nyo. Yung si kami, mamang kami na. Nabanglon. Na iya ma, nabaglo. Bango. So ito yung bagoong napadas mga tropa. Nabugwa man Tandra? Ha? Nabugwa man? Oo, nabugwa ka ta. Pati dito padas pa ito bangar. Nagulpa yung mga rod. Pero Kano ka napanagkwa? hindi niya aldawa. Babies ay. Oo. Ano ito pinang-computer ito man? Sa Arabang. Pangaramang? Oh? Ano na ibitilaang na kwa? Diyan. Siman lang? Ah. Dama. Ilaw ko mati kwa. 60 may salitse. Una. Shoutout nga pala kay Hello Fred. Shoutout sa mga tropa natin, alright. Kilala rin kasi ako dito mga tropa dahil dito rin kasi ako talaga lumaki sa Karot. Maraming nakakakilala sa akin dito. Ayun mga Calabar Cards na. So nandito na tayo sa bahay. At tignan nyo naman yung dala-dala natin. Isang garapon ng bagoong napadas from Paring Antoy. Yun, maraming salamat kay Paring Antoy. Okay, ito na. Save a penny cause it's jumbo size. They don't even realize they're killing the little man. Oh, the little man. Now the square is just a set street. Titignan naman natin yung luto ni Melay. Mela? Ano luto mo? Kumakain pa ako ng ano eh. Cream stick. Sino Daddy, mong hindi luto mo? siya kasha dun sa ano. No. Dun sa ganun. Ang tawag na dyan. Yan. Ito ba pinaglutuan mo? Yeah. Yan. Daddy naman. Ba't ganyan? Hindi ganun. Ba't ganyan? Bakit? Ba't ganyan kasarap ka ako? Ganda. Taste test. Yan. Yun ang ulam namin for lunch. So, And it's already what? It's already ano na. It's a late lunch. so yun mga Calabar Cards na. At yun yung ulam natin. Tapos nakakuha pa tayo ng bagoong napadas. Pero hindi pa yan pwede kasi mga 5 days. So yung aantay natin bago totally naman bagoong talaga. Hindi pa siya pwede. Pero pwede na rin kung gusto. Ang busy si Mrs. mga tropa. O yung aso mo, hindi namin napaliguan. Bakit? Ayaw lumapit sa amin. May lumapit? Andun pa yung sabon, iniwan ko doon. Ay, alam na.
Alam na kung anong gusto niya. Ayaw nga lumapit sa amin, tinakbuhan kami. Sinakban kayo? Ibig sabihin, ako rin kung gusto niya magpaligo. Aliguan mo na nga muna bago tayo kumain. Paliguan ka muna. Ito tayo dyan. Okay, so yun mga Calabre Cats na. At magpapaligo tayo ng pasaway na aso. Asa na kaya yun? Ba't wala siya dito? Tinakbuhan nga kami. Yan, paano ko mapapaligo yan? Tumakbo. Shake! Shake! Wala, hindi mo na matawag yun. Ito na kaya yun? Shake! Wala, ayaw talaga lumapit oh. Uy, uy, bagong ligo na. Bagong ligo na itong mga chikiting namin dito. Ah, andyan na. Uy, ay, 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 ay. Maligo ka ah. Ligo ka. Paliguan mo yan, ayaw mo talaga. Papaliguan natin to. Punta ng punta sa bed, eh, ayaw maligo. Anong gagawin ko dyan? Ay, sige, sige. Tatapusin ko lang video ko. Okay, so dito na rin siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. At yun, salamat ulit kay parang Andre sa padas na binigay niya sa amin. At nagpapaligo pa ako ng aso. Okay, so yun lang mga Calabre Cats na. So see you sa next na vlog natin. Dito na